酸ヶ湯ではここ数日で例年の倍近い積雪となっています。そこへたどり着くまでも一苦労。すごい雪道で回って、道中雪がどんどん強まり、車が消えてきて平年の倍近い90センチ以上。最低気温は氷点下 7.7 度まで冷え込み、これ上がってます。屋根の温泉施設の従業員、続けます。少し油断すると再びランニングをしている人が運動している様が見られます。風を切って走るのには手袋が必須。マフラーを巻いている人がいます。一個状況そうなので、Ano na naman ang mga hapon kaya ng babagal? Pilipinas. Ano kasi? Hindi kasi nasabi nung ano, kung anong itatanong, yun ang isasagot. Ano tanong? Yun nga, yung mga tanong na yun, sabi ko siya kanina. Ano pa mga tinanong sa'yo nung babagal? Yun lang, kung saan tayo nagkilala. Date na yun. Oo, yun, mga ganun. Huwag mo na sabihin yung matanda.
題について現在あらゆる主張をすれば